Ang aspiring vlogger na gusto makapag-start ng iyong YouTube channel pero ang gamit mo lamang ay mobile phone. So, i-guide kita kung paano mo yan magagawa kasi possible naman yan kahit na mobile phone lamang ang gamit natin. Ang una mong step ay pumunta ka sa any browser na meron sa iyong mobile phone. Pumunta ka sa Google Chrome. Ako, ito yung nasa akin. And then, mag-create ka ng Gmail account mo. So, kung wala ka pang Gmail account, mayroon akong separate video kung paano mag-create ng Gmail account. Ilalagay ko dyan sa description ng video na ito. So, sa case ko, meron na kasi akong Gmail account. So, yung YouTube channel ko, i-open ko na lang dito sa browser ng aking mobile phone. So, i-type natin ang youtube.com and then, open natin siya as desktop site. So, desktop site. So, yung 3 dots na yun sa gilid, clinic ko lang siya and then hinanap ko yung desktop site. Para ganito yung magiging view natin sa YouTube natin. So, as in, bino-view natin siya sa desktop or sa laptop. Kapag nandito na tayo, itong upper right, dito sa gilid, kung nakikita nyo yung icon na yan, hanapin nyo lang, kung wala pa kayong, ayan, so i-click natin tong nandito sa upper right, ito yung pinakang existing channel ko na naka-add dito sa aking browser. So, kung mag-a-add kayo ng bagong channel, na mayroong bagong Gmail address, click nyo lang tong switch account, and then kung nakikita nyo, itong nandito sa baba, add account. So, i-click nyo lang yan para ma-add nyo yung existing Gmail na meron kayo at maka-access na kayo dito sa YouTube. Ngayon, dahil ilang Gmail account ko na yung naka-add dito sa browser ko na to, mag-a-add na lang ako ng channel. So, ang sample na gagamitin ko, itong isa kong email address. So, i-click ko lang yan, yung channel na yan. And then, after that, pupunta ako ng settings. So, nasan ba yung settings nitong channel na to? Ayan. So, dun ulit tayo sa icon sa upper right corner. And then, click natin tong settings. And then, kung makikita nyo, nandito na tayo. So, dito, ang nakikita natin dito ay your channel, channel status and features, add or manage your channels, and view advanced settings. So, dito tayo sa add or manage your channels. So, dito, pwede na tayong mag-create ng channel. Pwede tayong makapag-create ng as many as we can na channel sa gamit lamang ang isang Gmail address. So, katulad nito, ang sabi dito sa akin ay, create your channel name. You can use your brand's name or another name. A good channel name represents you and your content. You can change your channel name at any time. Tama naman yun. Pwede nating mapalitan yung pangalan ng channel natin, ma-edit anytime. So, dahil sample natin to, ano ba yung, kunyari, about to sa travels. Travels by RDM. So, sample lang natin to. And then, after that, i-click natin to kasi nakalagay dito, I understand that I am creating a new Google account with its own settings including YouTube search and watch history. So, click nyo yan. And then, click nyo yung create. And then, ito na nga yung pinakabago nating channel na create a while ago. So, Travels by RDM. So, ito na yung bago nating YouTube channel. So, syempre wala pa tayong videos kasi wala pa tayong naa-add dito na video. Ayan. So, click natin ulit itong desktop site para ma-view natin siya ng kung paano natin siya nabu-view sa desktop computer or sa laptop. So, ganito siya. So, ito yung pinakang home natin kung saan makakapag-upload tayo ng video. Kung nakikita nyo itong upload video, i-click nyo lang yan para makapag-upload kayo ng video or this one, yung nasa taas.
Yung plus sign na yan, ayan. So, makakapag-upload kayo ng video dyan. And then, sa videos, lahat ng videos na in-upload nyo, na nandito sa channel nyo, whether it's public or private, makikita nyo sa video. Playlist, kapag nag-create na kayo ng playlist, habang nag-grow yung channel nyo. Channels, kung meron kayong pinifeature na any other channels, dito yung lilitaw. Discussion, kapag may pinost kayo, dito. So, dito yan. Then, dito sa about, makikita nyo kung kailan create yung channel nyo and other description na meron kayo. So, para makapaglagay tayo ng initial na details about channel natin, click natin yung Customize Channel. Click natin ang Customize Channel. Ito yung magiging next screen natin na lalabas. So, mapupunta tayo dito sa YouTube Studio natin. So, ito yung a new way daw to customize your channel. You can now easily customize the layout of your homepage and your channel's branding and basic info all in one place. So, basically, nandito kasi yung basic info natin. Kung saan, pwede kang maglagay ng description dito ng about sa channel mo. Yan. So, dyan ka maglalagay ng description. Then, dito sa language, pwede kang mag-add kung anong language mayroon yung channel mo. Then, ito yung channel URL mo, kung saan. So, ito yung channel URL mo. Kung gusto mong i-share yung YouTube channel mo, dito mo siya makikita. Nasa basic info siya. Pagka-click mo nung customize, yung clinic natin kanina. Link kung meron kang ibang social media sites like Instagram, Twitter, Facebook, pwede mong i-add dito yung link na yon. And contact info, pwede kang maglagay ng email address mo dito para dun ka i-contact ng mga nakakakita ng channel mo na interested makipag-collab sa'yo or something, or interested mag-avail ng service mo or something. So, dito siya. Dito naman sa branding, so ayan, dito ka makakapag-upload ng picture para dito sa channel mo. So, itong picture na to, kung sa ibang social media sites natin like Facebook, ito yung profile picture natin. Parang ganun yung equivalent niya. Banner image, ito yung makikita natin sa taas nung Facebook natin. So, sample, ipakita ko yung YouTube channel ko. So, ito yung banner image natin. Ayan. So, itong portion na to. Yan yung banner image natin. And then, kung nakikita nyo, itong maliit, itong circle na to, yan yung picture. So, ito yon. And then, video watermark. The watermark will appear on your videos in the right-hand corner of the video player. So, yun yung nakikita dito sa right side, dito sa lower part. And then, layout. Dito, kung meron na nga kayong existing na mga videos, itong nasa unahan na to, ito yung channel trailer para malaman ng mga tao na hindi pa nakasubscribe yung about sa channel mo. So, kung meron ka ng video para dito, click mo lang yung add. And then, ito namang isa, ito yung featured video para sa returning subscribers. So, ito yung mga nakasubscribe na sa channel mo. Pag open nila ng YouTube mo, ito yung makikita nila na video. Para mas ma-familiarize sila kung ano bang meron sa channel mo. And then sa featured sections naman, pwede kang maglagay dito ng mga short videos mo at ng mga uploads mo. Ito ay up to 12 section. And then, so ito yung mga basic gamit yung mobile phone natin. Ano pa ba yung kailangan ko i-share dito sa inyo? Sa channel dashboard, makikita natin dito yung channel analytics natin and kung ilan yung current subscribers natin. Makikita din natin dito yung top videos natin. Next, playlist. Kung nakapag-create na kayo ng playlist, makikita nyo dito yon. Halimbawa, travels. So, puro travel videos yung i-add nyo na videos dun. Or, Bataan Escapade. So, puro Bataan Escapade yung ilalagay nyo dun. And then, dito naman sa comments, kung may comment ay mga video nyo, dito nyo makikita. So, yung mga publish na, kung naka-automatically ina-allowed nyo na ma-publish yung video nyo, yung comments sa channel, sa video nyo, dito nyo yun makikita. Sa held for review naman, kung mayroon kayong settings na nilagay na lahat ng
comment ay i-review nyo muna. So, dito nyo makikita yon. Ito yon. So, sa comments, so, ito yung publish comments ko. And then, ito yung held for review ko. So, i-review ko muna isa-isa yan. Kung gusto ko nang i-allow yan, i-click ko lang yung check. And then, kung gusto kong i-delete, i-delete ko yan. Ayan. So, ganun siya. Ito yung sumunod. Ito yung channel subtitles natin. Kung mag-a-add tayo, pwede tayong mag-add dyan. And then, itong dollar sign na ito yung monetization. So, bagong create yung channel natin at wala pa talaga tayong karapatang mag-monetize. Hindi pa natin naaayos yung mga settings. You are not eligible pa daw for monetization. So, hindi talaga. And then, itong pinakababa, ano ba to? Ayan, audio library. Ito yung settings, nandito sa baba. Ano ba yung nasa settings? So, sa settings, nandito yung general. Of course, US dollar yung kitaan dito na pangkaraniwan natin pinipili. Yung basic info mo, pwede mong ilagay dito. Importante to, lalo na tong country of residence mo. So, Philippines lagay na. Keywords, kung ano yung about sa channel mo para mas madali kang makikita ng tao. Sample, pwede mong ilagay dyan, travels. Kung about sa travel yung vlogs mo. Advanced settings. Dito sa advanced settings, ako, ang ina-advise ko ay ito. Kasi tuwing mag-upload ka ng video, lagi niyan tatanong sa iyo to. So, naka-no ako, set this channel as not made for kids. Kapag kasi niyas mo yan, limited, parang ganon, yung makakanood ng channel mo. Feature eligibility. See how to gain access to the features you're interested in below. So, since inayos na natin kanina yung country, naka-enabled na siya. And then, ito, hindi pa natin ito naaayos. So, features that require phone verification. So, kailangan mo lang ditong i-verify yung phone number mo. And then, after that, i-click mo lang tong save. And then, so, yun yung basic na way para makapag-start ka ng pagba-vlog sa YouTube ngayon 2021. Ngayon, kung may katanungan ka dun sa mga nabanggit ko na steps, feel free to comment down below. Thank you for watching, guys, and I hope na makapag-start na kayo asap ng inyong mga YouTube channel. And please feel free to subscribe to my channel for more updates like this.